Welcome po sa BIMS App How to Tutorial 01. Sa video na ito, ipapakita natin kung paano buksan ang BIMS App, paano mag-login, paano makita ang main dashboard, at paano mag-navigate sa mga available modules. Una, buksan ang browser at pumunta sa BIMS website portal, http://epfcomposite.com. Pagbukas ng website, makikita natin ang official BIMS App portal. Dito makikita ang title na Barangay Information Management System or BIMS App. Ang BIMS App ay isang unified digital solution para sa transparent and accountable barangay operations. Sa portal page, makikita ang Launch BIMS App button. Kapag ang BIMS app ay online, clickable ang button na ito. Makikita rin ang status indicator na nagsasabi kung online ang BIMS system. Para buksan ang application, i-click ang Launch BIMS App button. Pagkatapos nito, lalabas ang BIMS login page. Sa login page, makikita ang official notice tungkol sa BIMS app. Dito rin makikita ang login form kung saan ilalagay ang email and password. Para sa temporary evaluation access, gamitin ang login credentials na nakalagay sa taas ng login page. For this demo, gagamitin natin ang sample login. Email: vivian@eumorphicomposite.com. Password: Vivian. Ilagay ang email sa email field. Pagkatapos, ilagay ang password sa password field. Pagkatapos, i-click ang login button. Kapag successful ang login, dadalhin tayo ng system sa BIMS main dashboard. Sa main dashboard, makikita ang 18 major tiles ng BIMS app. Each tile represents one module or system function. Makikita dito ang modules tulad ng Barangay Residence Management, Barangay Services Management, Barangay Chat Management, Personal Profile Management, Payroll Management, Inventory Management, Assets Management, Financial Reports Management, Annual Budget Management, Barangay Development Plan, SRE Management, Project Proposals, Infrastructure Projects, UI Access Control, Inter-Barangay, Fingerprint Exchange, and BIMS Knowledge Base. Ang dashboard ang main navigation center ng BIMS app. Mula dito, pwedeng buksan ng user ang mga modules na available based on his or her access permission. Kapag nag-open ng isang module, usually may back to main page button. Ginagamit ito para bumalik sa main dashboard after reviewing or using a module. This makes navigation simple because the user can always return to the main dashboard and open another module. Sa login page, meron ding option for new users. Kung wala pang account, pwedeng i-click ang Register Here link. This opens the registration page where a new user can enter personal information such as name, gender, birth date, address, email, username, password, and selected role. After registration, the account may still require barangay approval or activation depending on the system rules. In summary, ang basic access flow ng BIMS app ay simple. Go to the BIMS website portal, click Launch BIMS App, log in using valid credentials, then use the main dashboard to open the available modules. Sa susunod na how-to tutorials, isa-isahin natin ang actual steps for each module. Starting from resident records, services, profile management, reports, planning, budgeting, and other BIMS workflows. For now, ito muna ang tutorial on how to open, log in, and navigate the BIMS main dashboard.